Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. 271 na empleyado ng JBL Hospital tumangging magpabakuna ng Sinovac vaccine. Alokasyon ng DOH para sa vaccine sa Pampanga hindi pa tiyak ng Provincial Health Office. Planong house-to-house vaccination sa Angeles City dapat daw pag-isipang mabuti. At magsasaka ng mais sa Pampanga na nanawagan ng suporta sa Agriculture Department. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Tizon. Narito na ang mga naunguna at tinutukang balita ng CLTV News. Ayon sa COVID-19 vaccination data ng Jose B. Lingad Memorial General Hospital, higit 200 empleyado nila ang tumangging magpabakuna ng Sinovac vaccine. Ayon sa hospital management, walang pilitan sa pagpapabakuna at nire-respeto nila na may ibang preferred brands ang ilang empleyado. Sa kabilang banda, nasa 500 empleyado naman ang nabakunahan na ng naturang Chinese-donated vaccines. May karagdagang ulat si Rainiel Pawi. Rainiel. Yes, Nicolette, nakuha nga natin yung impormasyon mismo kay JBL Chief of Hospital, Dr. Montserrat Choco, na 271 sa kanilang mga empleyado yung tumanggi munang magpabakuna dito nga sa Chinese donated vaccines na Sinovac na dumating at ni-roll out nitong Lunes. Ngayon, Nicolette, ayon sa pahayag ni Dr. Chuchoco, hindi na nila pinilit pa itong mga empleyado na ito. Ito'y kinabibilangan, of course, ng mga nurse at iba pang medical frontliners. At kanilang sinabi na meron pa namang mga susunod na vaccine at sila pa rin yung bibigyang prioridad para nga sa pagbabakuna dito. Nicolette. Rainiel, ano ba ang ibang dahilan o rason ng ilang empleyado kung bakit tumanggi silang tumanggap nitong Sinovac vaccines? Nicolette, ayon kay Dr. Chuchoco, yung ilan sa mga naging pahayag ng kanilang mga empleyadong tumanggi ay yung may iba silang gusto na brand ng bakuna bukod nga dito sa Sinovac vaccine. So, pag inaasahang dumating na yung susunod na batch, yung AstraZeneca, ay umaasa naman si Dr. Chuchoco na malaki yung posibilidad na pumayag na yung 100% ng roster ng kanilang mga empleyado dahil ayon nga sa DOH, sila yung nasa frontline work. So sila yung pinaka-exposed dito nga sa virus. So inuulit ng DOH na yung mga bakuna, ito yung primary na proteksyon ng sino man para nga hindi na mahawa at makahawa pa ng coronavirus. Maraming salamat, Rainiel Pawid, nag-uulat. Bagamat na isumite na ang master list ng mga nasa first priority ng vaccination program ng Pampanga Provincial Health Office, inamin ni Dr. Jose Rivera na hindi sila tiyak kung gaano kalaki ang alokasyon ng bakuna ng national government para sa probinsya. Daritong ulat. Positibo si Dr. Jose Antonio J. Rivera, ang OIC ng Pampanga Provincial Health Office, na sa lalong madaling panahon ay malalaman nila kung lahat ng 31,000 medical frontliner na isinama sa master list ay mapagkakalooban ng bakuna ng national government. Iyon ay sa kabila ng walang kasiguraduhan kung gaano kalaki ang alokasyon ng gobyerno sa probinsya. Gaano kalaki yung ibibigay sa atin ng DOH. Ang ibig pa sabihin nito, Doc, hindi kayo sigurado kung ilan yung bilang, yung alokasyon ng DOH sa ating probinsya? Oo, totoo yun. No? I have to be honest. No? Ang sabi lang sa amin ng DOH is, mag-master list kayo, ang una yung master list na gagawin, lahat ng frontliners. From the RHU, NHU, and private. Binilang namin nasa more or less 30 to 31,000. Nagsisilbing receiving order ng DOH ang Jose B. Lingad Memorial General Hospital sa mga bakunang inilalaan ng national government sa probinsya ng Pampanga. Ang mga donated vaccines pa lamang ang nag-roll out mula sa Sinovac hanggang sa bakunang AstraZeneca. Hanggang sa mga panahong ito ay inaabangan pa umano nila kung anong uri ng bakuna
ang susunod na darating bukod sa mga donated vaccines? Tignan natin kung anong ibibigay ng DOH. Mhm. Kung hindi kaya, kung kulang, the governor and the province of Pampanga will augment. Nakikiramdam umano sila kung sa pag-roll out ng bakuna ng national government, malilibre lahat ang 31,000 medical frontliner na nailagay nila sa master list. Hindi lang pwede magsabay because, number one, kung bibigay na rin ng DOH, bakit pa tayo magbibigay? Like for example, sa frontliners, no? Bakit namin bibigyan ng frontliners kung ang sabi ng DOH, lahat kayo, bigyan nyo kami master list, kayo ang una. That is why hindi kami nag-allot. Ayon kay Dr. Rivera, ang inaalala nila ngayon ay kung papaano pakikitunguhan ang gap o ang time period ng pagdating ng iba pang bakuna. Dahil ito umano ang nakikitang krisis sa ibang bansa sa mga healthcare personnel na napag-iiwanan sa pila. Yung filling in the gaps, no? Yun ang kailangan sagutin natin, yung gap. Kumbaga, example, namigay ang DOH, X number. Natapos natin in 1 month, no? Or 2 weeks. Kailan yung susunod? Pag sinabi ng DOH, nako, in 2 months time pa, that's a big gap. Yan ngayon ang gap of anxiety, ang tawag nila sa ibang bansa. Kumpiyansa naman si Dr. Rivera na hindi magtatagal ay magkakaroon sila ng abiso sa DOH kung gaano kalaki ang alokasyon ng Pampanga. Lalo't narinig na umano nila ang magandang balita na aprobado na ng World Bank ang inuutang ng pamahalaan na tinatayang nasa 24 na bilyong piso o $500 at $400 million o katumbas ng 19 billion pesos. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, planong house-to-house vaccination sa Angeles City, dapat daw pag-isipang mabuti. At magsasaka ng mais sa Pampanga, nananawagan ng suporta sa Agriculture Department. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News at para sa iba pang mga nangunang balita. Pag-isipan munang mabuti ang planong pagbabahay-bahay na pagbakuna. Ito ang payo ni Dr. Edwin Pasumbal, miyembro ng Advisory Council ng Pampanga Provincial Health Office at eksperto sa infectious disease sa Angeles City Government, kaugnay ng kanilang planong house-to-house vaccination program. Narito ang detalye. Ang plano ng ating Mayor Pogi Lasatin, house-to-house po ang gagawing pagbabakuna. Alright. Hindi po tayo magkakaroon ng vaccination center. Kami po, sa syudad ng Angeles, ang bababa bahay-bahay, si Mayor Lasatin po mismo ang magsisigurado na bahay-bahay po gagawin ang pagbabakuna. Doon sa mga nais. Mabuti man ang layuning ito sa perspektiba ng isa sa mga miyembro ng infectious disease ng Advisory Council ng Pampanga Provincial Health Office, kailangan muna raw na pag-aralang mabuti ng City Health Office ng Angeles ang ikinakasa nilang house-to-house vaccination. Ayon kay Dr. Edwin Pasumbal, unang dapat isaalang-alang ng lokal na pamahalaan ang laki ng gastos sa logistics pa lamang ng cold chain o cold storage ng bakuna kung ito ay magiging mobile. Actually, ang problema kasi dyan, yung cold chain. It will still depend on the brand of the vaccine that will be used. Pag nilabas yan, out of the cold chain, pwedeng ma-update yung yung baka hindi na effective. Handling ng yung proper handling ng vaccine. That's very critical. Kasi pag na-spoil yan, sayang naman yung bakuna. Maigi rin anyang balikan ng City Health Office ng Angeles ang konsepto ng guidelines ng Department of Health kung bakit mas iminumungkahi ito na gawin sa mga itinatalagang healthcare facilities dahil nakita na sa ibang bansa ang ilan sa bilang ng populasyon na may adverse reaction o komplikasyon ng bakuna. Kaya sa hospital, remember these are new vaccines. Hindi natin alam ang adverse reaction.
Kaya inoobserbahan yan eh. Ang mga nabakunahan, after mabakunahan, hindi agad yan pinapauwi. Paano yan i-accomplish kung house to house? Paano ang monitoring ng adverse reaction to house? Sabi nila maglalagay naman daw sila ng ambulansya at saka meron naman daw That will be another issue. So kailangan pagplanuhan mabuti yan. Sa panig ni Dr. Jose Antonio J. Rivera, ang OIC ng Pampanga Provincial Health Office o PHO, hindi experimental ang pag-roll out ng bakuna. Sa simulation process na isinasagawa sa vaccination cell sa mga hospital facilities, 50 minuto kada benepisyaryo ang tinatayang oras sa vaccination process na inaabot. Yan ay mula sa registration, counseling, screening, vaccination, at post-vaccination. Pampanga One Template System kung tawagin ang ikinasang pagpaplano sa pag-rollout ng vaccination plan ng lalawigan. Dito kasama ang 11 district public hospital at 30 private hospital kasama na ang Angeles City. Around 30 hospitals dito na private. And just to inform you, Paolo, nagkaisa lahat ng ospital. No? We call it the Pampanga One Template System. Bakit isang template? Kasi kung makikita mo, Paolo, with the news, ang isang vial ng vaccine, iba-iba. Brand P yan, brand X yan. Yung isang vial, pag binuksan mo, merong good for 5, merong binuksan good for 10. And meron lang siyang specific hours. So, kailangan yung ating sistema pwedeng lumaro sa lahat na yan. Hindi pwedeng, ay hindi, brand X ang binigay sa atin. Naku, mali yung sistema. That's why we created the formula wherein hindi masasayang. Sinisikap ng CLTV News Team na makuha ang detalyadong plano ng City Health Office sa mga naunang pahayag ng tagapayo ng alkalde na gagawin itong house-to-house. Ngunit hindi tumutugon ang kanilang City Health Officer na si Dr. Guevara. Sa panig naman ng minority leaders ng Konseho ng Angeles na si Councilor Amos Rivera, ang naidulog pa lamang umano sa konseho ng Executive Department ay ang pangungutang ng Angeles City ng halagang 600 milyong piso para sa bakuna. Ngunit kung anong klase ng bakuna at ang vaccination rollout plan ay blanco pa umano sila kung papaano ang execution nito. Pagdating po dun sa budget ng procurement ng mga vaccines, meron pong recently in-approve po yung council ay resolution giving authority sa mayor to apply a loan to a reputable bank to secure po a 600 million peso loan para po sa procurement ng mga vaccine. Wala pa rin umano silang alam sa naturang panukala na house-to-house vaccination rollout. Tanging ang survey pa lamang umano ang naririnig nilang estratehiya ng executive. Matatandaan sa paglilinaw ni IC Calagwas, ang advisor ni Mayor Lasatin, susunod pa rin sila sa blueprint ng DOH, ngunit ang kanilang bibilhing bakuna ay ang bakunang maaaring ibigay sa pamamagitan ng house-to-house. Instruction ni Mayor Pogi, ang mga bakuna na galing sa national government, yan yung i-vaccine sa Rural Health Center kasi yun ang guidelines ng national government. Yung mga bakuna na binili ng Angeles City Government, yun ay gagawin natin, house to house po ang gagawin nating pagbabakuna. Pangako po kasi ni Mayor Lasatin na yan, lahat ng health services ibababa niya sa komunidad door to door. Paulo G. Santos, CLTV News. Tulong sa patubig at magandang laban sa farm gate price ng mais. Ito ang apela ng mga corn producers at magsasaka sa Pampanga kasunod ng kinakatakot na krisis na nararamdaman hindi lamang dahil sa pandemya, kundi maging sa mababang demand ng mga swine producers sa feeds. Magbabalita si Paulo G. Santos. Pag yung nagpapatubig, tsaka kung hindi makagawa sa tubig sir, mamamatay yung mga mais eh. Tsaka sa gamot, pag i-spray yung mga insekto, lalo na yung uod sir. Matakot sa mga mais yung uod eh. Ito ang daing ng magsasakang si Rolando Diaz dito sa 7 hektaryang lupain na taniman ng mais na kanyang sinasaka dito sa bayan ng Mexico, Pampanga.
Hindi umano biro ang puhunan at pagpapagal ng isang magsasaka bago magkaroon ng magandang ani. At ang masaklap na katotohanan dahil sa epekto ng African swine flu na nagpabagsak sa industriya ng pagbababoy, ang mababang demand ng feeds. Nakakaapekto rin sa bentahan ng mais. Sir, pinakamababa na yung 8, sir. 8, 9, 10, ganun. Pag nasa 8, sir, paano kayo? Anong may kita kayo? Lugi talaga? Ay, lugi talaga, sir. Kung 8 ang kilo, sir, sa isang hektarya, magkano bali yung kita nyo dun? Halos yung, sir, hindi man umabot yung ginastos mo, sir, kung 8 lang yung presyo, sir. 4 na buwan ang ginugugol na panahon ng mga corn producer bago pakinabangan ang kanilang tanim na mais. At ang kalaban umano nila ay kung magkulang pa sila ng pataba. Gayon na rin ang paghahanap ng pera pangapital hindi lamang sa binhi, maging sa gamot laban sa pamemeste ng mga uod. Kaya ang inaabot ng mga magsasaka ng mais ay ang hanggang leeg na utang. Sir, kahit saan ka sa magtanong sa magsasaka, sir, maraming utang talaga. Kung hindi ka mag-uutang, sir, di kakain mga pamilya natin. Sa public briefing ng Department of Agriculture, binabanggit ni Director Milo de los Reyes, nakatutok sa corn program ng DA na kasama ang Luzon Island sa may pinakamaraming producer ng yellow corn sa bansa. Hindi umano ito bababa ng 2 milyong metriko tonelada. Ang pong yan, nandito sa Luzon, yung Isabela, Cagayan, and Quirino and Camsur. No? So all told siguro 1.56, almost 2 million metric tons, no? Opo. Sa Luzon. Oo, mga 2 and million. all the rest, Mindanao na. Mindanao po. Mindanao, opo. Hindi pasok ang Central Luzon sa may mataas na produksyon ng mais. Ngunit binabanggit na hindi naman umano dehado ang mga magsasaka dito dahil sa kabila ng krisis ay naglalaro lamang sa presyong 14 pesos ang farm gate price ng yellow corn. Araw-araw ay nag-check sa field. Sa Isabela po, 13.50. Doon sa Kawayan Isabela. Dito po sa Pampanga, 14.50. Sa Bukidnon po, 12.50 po ang farm gate price. Maganda na po bang presyo yun? Tama lang po, hindi naman po siya bababa, hindi rin po naman At magkano masyado po ang mataas. production cost natin ng mais? Yellow corn? More or less po, 10 pesos per kilo po ang production cost natin. Sa pananaw ng Department of Agriculture, bagamat may opportunity loss sa mga feed miller na isa sa end product ng yellow corn dahil sa epekto ng mababang demand ng hog raisers dulot ng ASF, hindi naman umano nakikitang lugi ang mga yon. Ang feed millers naman po, hindi siya maapektuhan kasi hindi naman po niya hindi sila nagmi-mill kung wala naman po talagang bumibili ng feed. So sa kasalukuyan po wala po kaming naririnig na siguro po may bumaba yung kanilang inventaryo. Pero definitely hindi po siya ang ano po lang niya opportunity loss pero hindi naman talaga nalugi. Sa pagpapabuti ng kabuhayan ng mga magsasaka ng mais sa bansa, 2 beses lamang ang harvest season. Hakbang umano ng pamahalaan ay ang maidiretso sa end consumer ang mga magsasaka. Sa pananaw ng mga nakaharap sa epekto ng krisis sa merkado na nagbabanta ng kanilang pagkalugi, mabantayan ang mga mapagsamantalang traders na bumabangketa sa kanilang ani. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Pulilan Baliwag Diversion Road binuksan na sa publiko. At maayos na kalusugan para sa kababaihan, mahalaga ngayong pandemya. Manatiling nakatutok, magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Mapakikinabangan na ng higit 300,000 motorista at commuter ang kabubukas lamang na Pulilan Baliwag Diversion Road. Ang dati-dating 1 oras na biyahe mula Baliwag patungong Pulilan, kalahating oras na lamang. Ang sitwasyon ng nasabing kalsada alamin sa report ni Rainiel Pawit. Nagbukas na sa publiko ang 9.6 km Pulilan Baliwag Diversion Road. Inaasahan sa pagbubukas ng bagong kalsada ay maiibsan ang bigat ng daloy ng trapiko sa Pulilan at Baliwag. Mas mapabibilis din ito ng 30 minutos ang dating 1 oras na biyahe.
Ito rin ang nakikitang solusyon sa hassle-free na transportasyon ng mga commuter at delivery services sa bahagi ng Maharlika Highway sa Barangay Tibag sa Pulilan, patungong Barangay Tarkan sa Baliwag. Nagkakahalaga ng 509.6 million pesos ang nasabing road project na sinimulan noong 2015 sa ilalim ng Build program. May designated bike lanes din na tiyak na mapakikinabangan ng mga bike enthusiasts at maging ng mga naka-bike from work setup ngayong pandemic. Sobrang importante po para po sa safety ng mga nagpa-practice dito, nag-ensayo, nagbabike sa tumatakbo. Binigyan din ng access ang mga cargo truck na manggagaling sa norte para mas mapabilis ang palitan ng mga agricultural product. Ang laki ng savings sa time and ito ay 9 kilometers long and of course libre. Hindi naman ito toll road. So inaasahang 3,000 na motorista at commuter ang babagtas sa naturang diversion road kada araw. Rainiel Pawid, CLTV News. Nasa 10,000 kahon ng food supplements at bitamina ang ipamamahagi sa mga kababaihan ng Santo Tomas, Pampanga para sa pagdiriwang ng Women's Month. Ayon sa isang non-government organization na tumulong sa bayan, ngayong nakararanas ng global health crisis, maayos na kalusugan para sa mga kababaihan ang totoong simbolo ng empowered women. Si Rainiel Pawid ang may ulat. Bilang pakikibahagi sa International Women's Month, nagtungo ang non-government organization na Rotary Club of Makati sa Santo Tomas, Pampanga. Bitbit ng grupo ang Women's Month package na naglalaman ng 6,000 boxes ng ready-to-drink herbal syrup, calcium supplement at tinapay na ipamamahagi sa mga senior citizen at mga piling miyembro ng 4Ps. Higit 6,000 ang senior citizen sa Santo Tomas at 70% o lampas 4,000 sa bilang ay kababaihan. Hangad ng grupo na mabigyang pansin ang pangangailangang pangkalusugan ng mga babae lalo na't may pandemya. Therapeutic drink po ito, lalo na po timely kasi po pandemic po, and then calcium bicarbonate and mga vitamin C po. Bukod sa mga tumasinang senior citizen, nagbigay rin ng trabaho ang lokal na pamahalaan para sa mga babaeng nasa mahihirap na sektor. Inilunsad ang Walis Palit Bigas program kung saan inatasan ng isang grupo ng kababaihan na kung tawagin ay Red Ladies para sa waste management ng bayan. Isang pamamaraan din ito upang may mapagkaabalahan ng mga babae at maging maayos ang family planning. Yung contraceptives para sa mga ayaw na mag-anak. Yung mga iba binigay ko sa mga health centers namin, binibigay sa mga nanay. Dahil hindi pa nga tapos ang COVID-19 pandemic, mismo ang COVID-19 Task Force na ang magbabahay-bahay upang ipamahagi ang Women's Month package na isasabay rin umano sa master listing ng bayan para sa COVID vaccination. Rainiel Pawid, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Tizon. Maraming salamat.